So ayan na nga mga kakapsat, ginisa natin yung bawang, sibuyas, adalaya na, ada kamatis na, then lagay nyo po ng toyo, tsaka po natin ilagay yung pusait. No, ag kulo-kulo na isunan, lagyan lamang natin siya ng dato puti, vinegar. Ayan mga kakapsat. Tapos pakuluin lang po natin siya. Then lagyan po natin siya ng konting laurel. Pwede natin siyang i-high fire. Saka natin siya lagyan ng siling grain. Pag kulo-kulo niyan ay luto na yan. Papakuluin lang po natin yung pinakasuka, punada, suka. Ano, nakanin po natin siya mga after 1 to 2 minutes later. So ay na nga mga kapsat, may kitain nyo ata na nag-imasan. Saka natin kasi talagang sangagasot nga pusit ata. Yung awanti budget nyo, lagyan nyo ng itlog. After a few minutes later, nag-imasan.